Mukhang magandang balita naman ito para sa San Miguel Beer dahil nakikita natin dito sa picture na pinost ni Junmar Fajardo sa kanyang official Facebook page na mukhang malapit na siyang bumalik. Siyempre, nabalitaan na natin si Coach Leo Austria mismo nagsabi na end of the eliminations daw ay pwede nang bumalik si Junmar pagkatapos siyang operahan nung ma-injure siya nung sa laban nila kontra sa Rain or Shine Elasto Painters. Sa ngayon, masasabi rin natin na ito si Junmar Fajardo. Mukhang maganda naman ang performance niya nitong Commissioner's Cup bago siya nagka-injury. At siyempre, naramdaman ng San Miguel Beer yung pagkawala niya at nadagdag pa yung mga problema nila sa import. Kaya ayan nga, medyo nag-i-struggle ang SMB ngayon. Samantala, itong si Junmar ay nag-shoot around na pero siyempre, bawal pa yung mga intense physical contact. Totoo, sa lalamunan yung operation niya pero siyempre, ayaw yung pwersahin ng doktor at ang San Miguel Management ay nag-iingat siyempre pagdating kay Fajardo. Kung sakali makabalik si Junmar, asahan natin na yan ay mangyayari pa rin. Siguro makakatapusan ng eliminations, baka unti-unti nang ipasok ito si Junmar para makapag-blend in siya. Siyempre hindi naman yan bibiglain dahil alam natin ito si Devon Scott yung pa rin ang import nila at kinakailangan ng panahon ni Fajardo at ng kanilang bagong import na mag-adjust sa isa't isa. Yun nga lang, ang medyo mahirap dito ngayon, yung mga laban ni San Miguel mabibigat yung sunod-sunod. Una Magnolia, tapos Phoenix. Makakalaban din nila yung iba pang malalakas na teams dyan. Kaya kinakailangan siguro na habang nag-a-adjust si Fajardo sa pagbalik niya, ay makita rin natin yung mas magandang performance dito kay Devon Scott. Dahil syempre, hanggang sa ngayon, marami nagsasabi na hindi pa 100% sure na si Scott ang magiging import nila lalo kung matalo sila sa Magnolia. Samantala naman, kung ito si Junmar Fajardo ay babalik, walang duda, napakalaking bagay niya sa SMB, pero ayon kay Coach Leo Austria, katulad ng kaso ni Terence Romeo, ay hindi nila mamadaliin ang pagbalik ni Junmar. Gaano nga kaya katagal bago itong si Brandon Rosser ng TNT o ng NLEX Road Warriors ay malipat dito sa TNT Tropang Giga? Of course, maraming naging kontrobersya doon sa pagka-trade nito, pero sa ngayon maganda naman yung nagiging performance ni Rosser sa NLEX. At dahil dito, marami nga nagsasabi na habang gumaganda laro nitong si Rosser, malamang yan ay mapunta sa TNT. Alam natin na sa mahabang panahon, ito na si Poy Era maginagamit nilang sentro. Pero mukhang gusto na ng pagbabago ng TNT, lalo na at tumalakas yung ibang teams ng SMC. At marami nga nagsasabi na baka yung ibang nasa management daw ng TNT ay hindi na nagugustuhan yung ginagawa ni Poy Era na parang nawawalan lagi ng emotional control pagdating to sa mga crucial parts ng laro. Tandaan natin na eject ito si Eram doon sa game ng SMB at TNT kung saan natalo ang katropa. At hindi yun ang unang beses na ito ay nangyari. At masasabi rin natin na kung palakasan lamang ng katawan, higit na mas malakas itong si Brandon Rosser, pero yun nga lang, ito si Poy Eram naman ay may outside shooting. Pero kung meron ng Calvin of Tana TNT, mababawasan yung epekto ng pagkawala ng outside shooting ni Eram at mas kakailanganin nila ang isang inside presence katulad ni Rosser. Kung meron kang Brandon Rosser at Kelly Williams, mahusay na yan na pang bantay doon sa mga big men ng Ginebra, San Miguel at nung iba pang kupunan dyan. So tignan natin kung yan nga ay mangyayari at kung ano ang gagawin ngayon ng TNT para masakato para niyang trade na yan at kung kailan ito mangyayari. Malamang kapag hindi naging maganda performance ng TNT dito sa konferensya na to, mapunta na sa kanila ito si Brandon Rosser. At imagine nyo na lamang kung nasa kanila si Mikey Williams at si Brandon Rosser at Calvin of Tana. Magkakaroon talaga sila ng Big 3. Isama mo pa si RR Pugoy. At sabi nga nung iba, hindi malabo na gawin niya ng TNT para mapigil nila yung pagdomina ng SMC pagdating sa mga pagpapanalo ng mga kampiyonato dito sa PBA. Sang-ayon ba kayo sa sinabi nito si Miles Powell na siya ang best import dito sa Commissioner's Cup? Si Miles Powell ay hindi pwedeng manalo ng Best Import Award dahil siya ay kasama sa guest team na Bay Area Dragons. Ganun pa man, sinabi ni Miles Powell na nadi-disappoint siya at hindi siya pwedeng maging contender sa Best Import dahil kung performance daw ang pag-uusapan, sinabi niya na siya raw ang pinakamagaling. Siyempre maraming nag-react dyan at iba-iba ang opinion na naglalabasan. Mayroong man nagsasabi na si Miles Powell nga ang pinakamagaling at ang ganda raw ng performance niya lalo na nung huling game kung saan naka-score siya ng napakaraming puntos kontra dito sa Rain or Shine. Nasabi naman ng iba, ang pinakamagaling pa rin ay si Justin Brownlee dahil, well, hindi na natin kailangan pang ipaliwanag kung bakit napakahusay at napakaraming naniniwala si Brownlee ang pinakamagaling
Dahil nakita naman natin kung paano siya maglaro at ilang kampiyonato na ang naibigay niya sa Barangay Ginebra. Samantala naman, ang sabi ng iba, ang talagang pinakamahusay dyan ay itong si Quincy Miller na naglalaro para sa Converge Fiber Xers dahil nakita natin, pitong sunod-sunod na ang panalo ng Converge at ito si Miller ang marirely upon talaga. Actually, si Miller nga ay nagvo-volunteer na maglaro para sa Gilas Pilipinas at welcome addition yan kung sila ni Brownlee for example o isa sa kanila ang masasama. Pero balikan natin itong kay Miles Powell, walang duda na si Powell ay napakagaling na import. Kitang-kita rin natin ang dahilan kung bakit siya ay naglaro sa NBA at sabi nga nung iba, kung siya ay naging mas matangkad lang ng kaunti, malamang yan ay naglalaro pa rin sa NBA. Ang isa pa nating masasabi sa ngayon, wala pang talo ang Bay Area Dragons habang ito si Miles Powell ang import nila. Pero sabi naman ng iba, medyo deceiving yan dahil mas mabigat yung mga nakalaban ng Bay Area no si Andrew Nicholson ang kanilang import. Ganun pa man, makikita natin kung hanggang saan kayang dalhin ni Miles Powell ang Bay Area Dragons. Sa ngayon, nagkaroon ng malaking kontrobersya dito sa PBA do sa pag-trade kay Brandon Roser. Dahil ang alam nga ng mga fans, actually maski ng mga sports media, yung number one pick ay hindi po pwedeng i-trade dahil ito raw ay ginawang batas ng PBA pagkatapos nga ng kontrobersyal na trade kung saan napunta si Christian Stan Hardinger sa San Miguel Beer kapalit ng mga bench players. Pero laking gulat ng lahat nung ito si Brandon Roser na number one pick ay tin-trade ng Blackwater at ngayon ay napunta sa NLEX Road Warriors. Sinabi ni Commissioner Willie Marshall na pwede naman daw mangyari yung trade na yon dahil hindi naman daw ito pinagbabawal. Kumbaga, pinag-usapan lang nila na ipagbawal ang trade ng number one pick pero hindi naman nila wala silang ginawang kakatuparan. Ibig sabihin, hindi nila finalo up ito. At yan ngayon ang dahilan kung ba't marami ang nagsasabi na itong rule na ito ay baka baguhin ulit dahil naging controversy nga yung pag-trade ito kay Brandon Roser. At for example na lamang, kung ang Terra Firma na sunod-sunod ng talo ay maging number 1 sa pagkuha ng draft pick at pagkatapos ay itrade na naman niya sa SMC, anong gagawin ng PBA? Hindi nila yan mapipigilan. Maski na kung gawin niya ng Blackwater, ganun din, hindi rin nila mapipigilan yan. At yan nga ang pinakamalaking concern ng mga fans at pati na ng media dahil parang nawawalan na raw ng kredibilidad ng PBA pagdating sa mga ganitong bagay. Kaya huwag na tayong magtaka na kung sakasakali nga na mangyari yan, ay magdesisyon ng PBA na baguhin na yung rules at sa wakas ay ito ay i-enforce na. Dapat nga actually walang ganyang rules kung patas lamang yung laban dito sa PBA. Pero dahil nga yung mga farm teams ay nandiyan at walang ginagawa ang PBA para sila ay maalis, nagkakaroon tuloy ng ganitong sitwasyon na yung mga teams na na-eliminate ang maaga ay sila pa ang namimigay ng mga draft picks. Kaya yan ngayon ang kailangan natin tignan mabuti pagdating dito sa PBA kung sila nga ay gagawa ng paraan para mapigilan na itong pag-trade o pagbenta ng mga number 1 draft picks. Shout out kay Enrico at Presi Angsioko, Andrew Anyosa, Kagawad Katsakino Dukusin, Admon de Guzman, Celino Valles at Junel Alagon Family, Scout Ranger, JJ Siboom, Joel Ebreo, Mazda RX-7, Rico Olarte, Kuya Mike TV, Ronald Verbosidad, Mark Miradora, Jordan at John Ray D. Maranta at Sid Maria, RG Bueno at Dalina Family, Joseph Pineda, Dion Mercado, OG Len Gio at Gia Santillana at Tagle Family, Jose Juntilla, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, Brian Andres, Judy, Weng, Shaina, Carl Jaira at Jonah Villarosa, Dexter Domer at Joy Antoralba Travel and Tours.